Hi guys, my name is Kay and welcome back to my channel. So for today's video, this is going to be a haul video. Nag-grocery kami ngayon since Friday ngayon. So papakita ko sa inyo yung mga binili ko sa grocery, sa Ikea, tsaka sa pharmacy. So if you wanna know more what's in my haul, then please keep on watching. So, simulan natin yung haul with the one that I bought from the pharmacy. So, I bought it from the White's Pharmacy. Isang item lang siya. And, you know, it's makeup. I bought this Wet n Wild Color Icon na blush. And it's in the shade Pearlescent Pink. So, I got this for 19 reals. So, i-flash ko na lang din yung conversion niya sa peso para may idea kayo kung magkano yung mga items na nabibili dito, kung mas mahal ba dito o mas mura dito. So, yun. Isang item lang yung nabili ko from the pharmacy. Then, the next would be the items na nabili ko sa Ikea. So, masaya ako sa Ikea kasi pag pumapasok ako doon, ang ganda nung design ng place. Parang yung mga ideal na living room mo, yung mga ideal mo na kwarto, makikita mo doon. Maganda, nakakatuwa. Tsaka hindi rin naman masyadong expensive yung mga ibang ibang tinda nila. So, I got 5 items for a total of 48 reals. So, isa-isahin natin. So, the first item that I have is this brush sa toilet. So, itong brush na to for the toilet is just for 4 reals. So, mura lang. Mura lang siya. So, dapat nagpapalit din. Kasi, gumigive up na yung aming panglinis sa brush. So, the next one is this 3-piece na scissors. So, before, binili ko to parang 9 reals lang siya for 3 pieces kasi it was on sale. Pero, ngayon, hindi na siya naka-sale. So, it's 12 reals for 3. So, hindi na rin masama kasi parang you're just paying for 4 reals per scissor. Matalas naman siya. Pwede mo siyang gamitin sa chicken or sa fish. So, kitchen scissors. So, the next one is this istad na resealable bag. So, this is in 2 sizes, 2.5 liters at saka 1.5 liters. Ginagamit namin siya pag nagsusstore kami ng mga pagkain sa ref, sa freezer, kasi minsan pag bibili ka ng mga pagkain dito in bulk, so mas maganda na meron kang resealable na bag. So, ano mo na lang siya, i-proportion mo na lang para hindi mo na siya i-defrost every single time na lulutuin. Kung ano lang yung portion na gagamitin mo, yun na. So, very useful din itong resealable bag na to. And this resealable bag is 14 reals. So, it's not too bad. For 50 pieces, matagal mo rin siyang magagamit. And then, the next one is this spray bottle. So, itong spray bottle na to is 6 reals. So, ginagamit namin siya for ironing the clothes. Siyempre, pagka, nagpa-plancha ka, mas better na binabasa mo siya konti kasi kapag, meron siyang static. So, para kang nakukuryente pag nagpa-plancha ka. So, ini-sprayan namin siya ng water. And the last item from Ikea is this whisk. I got this for 12 reals kasi nga nahihilig akong mag-bake lately ng mga cake, tsaka cupcake. So, yung luma ako na ganito, sira na din. So, since hindi naman ako lagi nakakapunta ng Ikea, bumili na rin ako.
So, yun yung mga items na nabili ko from Ikea. And then, the next one is my grocery haul. So, for groceries, nag-grocery kami dito sa Danube na supermarket. Hindi kami usual dito nag-shop for grocery items kasi minsan wala masyadong sale yung mga kailangan namin, yung mga chicken, fish, yung mga condiments, hindi siya masyadong nagsisale. Madalas bumibili kami kung hindi sa Hyper Panda or sa mga Filipino store. So, yun. So, sa grocery ko naman, meron kaming nabiling 6 items. So, the first item on this grocery haul is this rice. So, medyo mabigat siya. It is 5 kilograms ng jasmine rice. So, since andito tayo sa ibang bansa, so, hindi dito, madalas dito yung mga Indian rice, mga basmati rice. So, ang pinipili namin, yung jasmine rice, kasi siya yung closest dun sa rice natin sa Pilipinas. And this one is 25.75 reals, ang 5 kilos. And then, the next item on our grocery haul, matagal na namin tong hinahanap. This is the Chips Ahoy in original. Medyo may kamahalan siya, 49 reals for this pack. Ilan bang laman nito? Hindi ko mahanap kung ilang grams siya. Pero, nasa imported aisle kasi siya. So, imported goods. Pagka imported goods, medyo mahal siya. 49 reals. So, medyo masakit sa dibdib. Pero ngayon lang kasi kami nakakita niyan ulit dito. Tsaka favorite kasi ni Carlo yan. So, kaya bumili kami ng isa. So, hindi naman namin siya kakainin ng isang upuan lang. Yung pag nagka-crave lang kami, saka lang namin siya kakainin. Yan. So, the next item on our grocery is bread. So, this is the Lucine sliced bread. May iba't ibang variants to. Meron siyang yung brown, merong red. Ito yung blue, yung milk ang binili namin. And it's 5.25 reals. So, pagka tinatamad kang magluto, bread na lang kainin mo. Once a day lang naman kami nag-rice. Kaya yung 5 kilos, enough na yun sa amin for the entire month. Tapos, dapat lagi may bread. Kaya bumibili ng bread pag nag-grocery ka. So, next would be this Ocean Spray Craisins. So, this is dried cranberries and it's 4.95. Hindi pa ako nakatry nito. I'm turning a new leaf. Kemi-keming nag-healthy eating tayo. So, itry natin to. Sabi nila magandang snack daw ang dried fruits and nuts. So, itry natin. Next item on the list is sugar. So, diba, pag bumibili ka dito, bulk. So, ito, white sugar. This is 2 kilograms. And it's 7.95. So, yung sugar, hindi na din kami masyadong nagsusugar. I only use sugar for baking. If nagbe-bake ako, ang ginagamit namin pag nagkakape kami or nagkagatas yung stevia na sugar. So, mas okay daw yun. Kasi nga, syempre nagko-control din kami ng sugar. Kaya once a day lang kami nagra-rice and kumakain kami ng bread and oatmeal. So, yung sugar na 2 kilos, baka abutin pa yan ng mga next year. Kasi, hindi naman din kami lagi na sugar and nag-debate. Tsaka konting amount lang yung ginagamit natin. So, yun. And the last item on our grocery is this Nescafe 3-in-1. So, I know, mataas ang sugar ng 3-in-1, pero hindi naman lagi. Kapag ka, pag yung feeling mo antok na antok ka lang, like,
mamaya, since past 12 na ngayon, late na kami makakatulog. So, magkakape kami in the morning. Pero di naman kami lagi nagkakape ng 3-in-1. Tsaka minsan, yung black lang yung iniinom namin na coffee. Ito nga pala, it's 24 pieces plus 4. So, 28. Ang presyo niya is 16.50. So, kapag binili mo siya dito sa mga tindahan sa malapit, ang isang peraso niya ay 1 real. So, mas better na bumili ka na lang ng isang kahon, at least mas makakamura ka. So, yun lang yung laman ng grocery namin for today, yung haul ko for today. So, I hope nagustuhan nyo tong video na to. Like nyo itong video na to if gusto nyo pa ng mga videos na kagaya na ito. Comment kayo sa baba if may mga suggestions kayo and may mga videos kayong gustong makita. And thank you for watching this video. Please subscribe if you haven't already and have a nice day. Bye!